Parang pulpo. Ayaw ko ng ganun. Ang star ng Love of My Life na si Carla Villana, ipinasil ang kanyang walking poster at ang mga ikanay mystery collection. Orange na ang binili sa akin. Para kay Michael. Ang mga hirit ng mga Pinoy na gustong-gusto na kahit sa mga spot na pagpupok na tulibig sa indikator. Because I don't worry about damage when I use my new shampoo and conditioner together. New Pantene Long Hair Solution for 2 times damage repair. Push one. I give my child Infidel A+4 with beta-glucan and prebiotics for strong immunity and to help boost all 8 signs of brain development. Help raise healthy, smart children with Infidel A+4. Pwedeng bumaho sa bacteria, pati virus o COVID. Nagdami ang sabay-sabay, alam mo 99% ng virus at antibac protection habang suot. Wow! Special Fourche Barilan. Hindi online. Buksan mo kasi yung tatlo. Sama-sama tayo sa TMFB 10. 1 gig per 3 days. Sama-sama na tayo, TM. Hindi napapagod sa banlaw ang Johnson Sponge. Kaya mag-joy agad sa Power Safeguards. May 99.9% germ protection. Ngayon, mas ligtas na ang pinakating germs. Hindi na naman sulat. Kumpletuhin ang Pasko. Yan. Display all Bawal na bawal lang sa bata. ayan, kumpleto. Ako naman ang gaso. Dati yung mga gusto ginagawa natin. Ang dami ko din Unleash your inner minion with every happy meal. Start celebrating
sure ito. 100%. Ilang percent na lang yan? 43. Nakatawa sila mamatay talyang. Maingay at kaputok sa bagong taon ang matinding stress ang dala sa mga alaga ng aso. Kung paano gagawin ika may stress-free ang New Year gabantay na kami natin sa pagtutok ni Oscar Oy. Sa tuwing papasok ang bagong taon, kung kailan kalot-karan na maririnig at magsabog at putukan, hindi na nakapagli ang mga alaga ng kapuso actress na si Ashley Ortega. Lalo-lalo na raw ang kanyang mga pet dogs na sina Yoda, Bambi at Enzo. Nanginginig sila tapos bumababa agad yung ulo nila. Parang lumalabas yung tongue nila. Yung parang nauuhaw sila. Malapit sila sa amin. Tapos yun nanginginig. Kaya imbis na nasa bahay, pinapakawalan na lang ang kanyang mga alaga. Ginagawa naman namin is we stay in one room. And then yun, pinapansin lang namin sila. Pinapakita, airy. I play a song. Para makakabibig. Para lang marinig nila. Ayon sa mga eksperto, madali raw talagang ma-stress ang mga alaga nating aso sa mga paputok. Ang mga aso daw kasi by nature, tila may mga bionic ears. Paliwanag pa nga ng kapuso vet na si Dr. Nelson Delato, mahigit 10 times ang talas ng kanilang pandinig kesa sa ating mga tao. They're like radars, you know? Yung mga dogs na erect yung tail, yung sa bahay na kayo, at sa yung mga kasama nyo na nakasasakyan lang, tapos alam nila na ilang kilometro pa lang na papauwi yung sasakyan. Parang alam nila na parating na yung sasakyan natin. Ganun sila ka-sensitive. Kaya imagine na lang ang stress at trauma na maaari idulot sa kanila ng mga paputok na dudulot sa kanila ngayong bagong taon. Talagang nanginginig na sila, na nagtatago na sila sa ilalim ng kama,